Muli sa ating lahat mga ito po yung ibang kasama namin dapat nag-ano wala ako. Sandali, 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 may init na. Lagay ko lang to. Uy, umuuga. Wala kayong ganito? Wala kayong alas lab? Bili ka na rin na Ace. Bili ka na, makakatulong yan pag nagkarera. Okay, fire. Sige na. Wow, kasama tayo. Okay bro, okay. Gilo. Amol. Tutok Ace. Tutok tayo doon. Para may kasama tayo. Tutok lang ha, tutok. Mag-overtake. Okay guys, welcome to Masinloc na po. Yan guys, 18 kilometers na yung Balawig. Naka-road bike guys. Tututok na lang kami sa kanila. May bilis din sila.
A few moments later. Pahinga kami saglit guys at napagod kaming nakipag-abulan sa mga naka-Philippine Navy na tropa. Isang ano pa, lahat, tapos, kurba, gitna. Pangulingan na. Tara. Ah, sakit na ako. Sakit ng bewang ko. Rad. Pag na. Ano ka palang paata? Ngayon ka lang ulit? Na. Long ride agad. Hindi na agos. Ngayon lang siya ulit. Di ba? Huling ride natin yung ano eh, yung balikan lang na Dosol. Ano. Una kayo. Ano ka Loy? Dahan lang. Ayaw na po madyak ng saka. Ano kayo? Tsaka na lang. Hindi ko matansin. Ha? Ano eh. Ano lang, bagal lang. Lip. Okay, larga na ulit. Hirap yan na ngayon ulit. Hirap. Ang hirap, ang dikit. Ano palitan yung gulong nito? Yan o, yung gulong kasi. Oo. Dikit na naman. After ng pababa na to guys ay ang akyatan na sa Pangulingan. Po, abangan natin yon. Kaya panoorin nyo ba ang susunod na part ng video guys. Wala pa akong tubig. Nasakit na. Sakit na po ng paakyat. Dito pa lang sa baba, ayoko na. Hindi na makakit yung bike ko. Tulak ko na lang mamaya. Okay guys, hanggang dito na lang at tabangan natin ang akyatan sa Pangulingan sa Zambales Ride Part 4.